Well, magandang umaga sa inyong lahat. Congratulations sa lahat ng mga pumasa at nag-qualify upang kumuha ng inyo po DOH Massage Licensure Examinations ngayong December 2024. Ngayon ay araw ng linggo at ilang oras mula ngayon ay kayo sasabak na sa inyong inaasam-asam na DOH Examinations. At bago ang lahat ay titingnan po natin yung mga palaalan na nagmumula po sa DOH. Tunghayan natin yung Pinalabas ng DOH kamakailan na advisory. I Amin mean natin kung ano mga requirements, no? ano yun po yung mga inasahan sa atin ng DOE. At una sa lahat pala, bago makalimutan, yung mga venue po ng inyong examinations for Manila para po sa mga taga regions 1, 2, 3, region 4A, 4B, region 5, yung CAR at NCR, ang inyong venue ay sa Dookie Hall, 6th Floor at don Jose Pavilion Memorial Hospital ito'y matatagpuan doon sa Santa Cruz Manila o ito po yung isa sa pinakabagong building doon sa, sa loob po ng DOH compound yan ay ang sa written examination ang inyo pong practical examination ay gaganapin doon sa building 15 ito po yung pinaka opisina po ng Health Facilities Services and Regulatory Bureau doon din po sa DOH compound sa Lazaro compound na kung saan gaganapin ang inyong oral and practical examination. For Region 6, 7, and 8, ito naman ay sa si Visayas Region, ang venue ng inyong written examination at Yung inyong practical examination ay gaganapin sa JG's Seafood Village, K of C, Drive C, Sigalyari Street, Tagbilaran City, Bohol. Wow! Nandun po yung venue po ng inyo pong examination. Ayan po para sa mga sudyante natin na napabilang na po sa Visayas Region. Na naman po sa mga examinees sa Regions 9, 10, 11, and 12, ito ay sa kubuan po ng Mindanao. Ang venue po ng examination ninyo ay gaganapin po sa Sunny Point Hotel at ito ay matatagpuan sa Maa Road, Davao City. Kaya ayun po, Now, tingnan natin po ano po yung mga kinakailangan yung dalhin. Sa written examination, ito po yung inaasahan na dadalhin ninyo for your written examination. Una sa lahat, sabi nga dito, kailangan po din nyo ng notice of admission. Ito po yung NOAA. Bago kayo papayagang kumuha ng written examination, kasi bibitbito nyo po yun sa harapan po ng inyong proctor, ay ang kawani po mula sa CEMT or Committee of Examiners for Massage Therapy. Ang pangalawa naman ay white folder. And then ang sumunod naman ang pen with black ballpoint. Now nakalagay lang po rito isang pen with black ballpoint but I would strongly suggest magdala din po kayo na extra Just in case lang na may magkaproblema po yung inyong dinalang ballpen ay eh, meron po kayong extra na pwedeng gagamitin. Dinagdag ko na rin po sa ating post kanina, sinabi ko na rin po na mas maigi, kayo po sumuot na po ng inyo pong white scrub suit. Ito ay mas kinakailang suotin dun sa inyo pong oral practical examination. Pagkitin ko na rin po yung mga requirement for the oral practical examination. Muli, hanapan kayo ng assessor na notice of admission. Ito yung NOAA. Yan na po, yung scrub suit na puti. Kung sakali naman pong wala kayong scrub suit na puti, pwede naman yung plain t-shirt, any color, basta puti. Sumunod <laughs> naman ay dalhin niyo po yung complete set, rafernalia ninyo para sa inyong Uh, oral practical examination. Kailangan nyo po magdala ninyo pong isang subject, yung maging model po ninyo. For the visually impaired, ay kinakailan din po yun magdala ng inyo pong maging reader. No? Para mag a eh, doon sa inyong examination. Same is true also with the written examination nga pala. No? Kailangan nyo po magdala ng assistant kung kayo po ay visually impaired, lalo tigit pag kayo ay totally blind. Yun po ay gusto ko lang pong banggitin, although nabanggit ko na rin po doon sa ating group chat, na ano po yung mga dapat natin paghandaan. Okay. On before the examination, that would be tonight, bago kayo matulog, eh, importante po, napakahalaga, tulad na binabanggit natin, kailangan nyo pong manalangin. No? Kailangan nyo pong hingin po yung gabay at tulo ng Panginoon. Kasi po, crucial po sa inyo yung mga darating po ng mga oras. Ngayon po, kinamagahan, well of course, wag na po kayo masyado magpapanik o kakraming. No? Kasi yung po kadalasan naging problema, may mga sudyante tayo in the past for many, many years nating hinahawakan yung ganitong uri na examination. Ang akin po napapansin, the more na kayo ay nagkakraming, no? nagla last minute study kayo, nag, -nag memorize kayo, eh lalo kayo mas nahihirapan. Kaya mas maigi, the night before, yan yung mamayang gabi, Wag na kayo po mag-aral. No? I-relax na po yung utak, lalo tigit sa darating po na bukas. Huwag na po kayong mag-aaral. Huwag niyo yung bitbitin yung inyong mga notes. Kasi po, mahalaga mahalaga at the time of examination, kailangan po payapa yung inyong puso't isipan. Eno na po yun, no? yun, na po yung panahon at yung na kailangan po na yung pakalmahin niyo po inyong isipan upang sa ating senior written examination, eh mas makakapili kayo ng tamang sagot. Ano, hindi po kayo na aligaga, ika nga. No? Hindi po kayo na nagkakaroon po ng panic attack, ika nga. So mahalaga mahalaga po yun. Pangalawa na nais kong bagitin sa inyo ay mahalagang mahalaga po na number one, maaga po kayo magising. Inabangit ko din po sa inyo na kailangan po ma-visit po yung venue na yung written examination or possibly naman po yung, yung practical examination para meron na kayo idea kung paano kayo magta-travel papunta doon sa venue at hindi na kayo mangangapano, hindi na kayo maliligaw, ika nga. And then, mahalagang mahalaga po, wag na wag niyong skip ang inyo pong breakfast. Okay? ah dalawa po yun pala, no? hindi lang po kayo dapat mag-skip ng breakfast or worse, eh, mag-overeat. <laughs> no? Kailangan po light breakfast lang po yung gagawin para po hindi po magkakaroon po ng physical na problema po, no? lalo po sa, sa inyo pong tiyan during the, during the examination. So ayun po no, yun po yung gagawin po ninyo. Bitbitin niyo po yung mga gamit ninyo. Huwag kayo mag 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 magdala ng napakadami po mga extra na mga Huwag po kayo magdala ng mga extra baggages na hindi niyo naman kinakailangan sa inyong written examination. The simpler the better. Kung wala masyado kayong bitbit, -bit, mas maigi po 'yun para talagang naka para para talagang concentrated na lang kayo doon sa written examination. So like what we said, kailang maaga po kayo roon. Para matanggap nyo na po, makuha nyo po yung NOAA na i-release sa inyo ng CMT. At the same time po, iwasan nyo na po. Minsan kasi napapansin ko, pagka may yung ibang kasi mga kasama natin, eh, nagbibit-bit po ng mga notes. So, minsan po, may mga sample sila, mga test questions. Ika nga, minsan po, naapiktuhan po tayo roon. Kaya, like kung sinasabi, Huwag na kayong makisa po. Kung sino po yung mga, mga notes na gano'n, huwag na po kayong lumapit po. Hayaan na lang po ninyo na i-detach yung sarili ninyo para hindi na po kayo magkakaroon po ng problema while taking the examination. So, yun po yung mga mahalagang paalala po natin. Kaya, huwag niyong kakalimutan. Lagi kaming nagpipray sa inyo. Lagi kaming nananalangin. At alam namin, gagabayan kayo ng Panginoon para maging matagumpay yung inyong written examination. Pagkatapos po noon ay yung practical or practical examination. So, yun lang po aming paalala para sa araw, araw na ito. Maraming maraming salamat. God bless and all the best.